sa harap ng Manila City Hall. We call it Manila City Hall, guys. So, tara na guys at samahan nyo ako. Mamasyal tayo dito sa capital city ng Philippines, Manila. So, first up guys is nandito tayo sa harap ng Manila City Hall. Tara na guys at hanapin natin si Mayor Isko. So, second stop guys is nandito tayo sa harap ng Battle of Manila Shrine. So, ito siya guys. Sa harap lang ng Manila City Hall ay ang pinakabagong tambayan, ang Kapitolyo. So third stop natin guys is Kapitolyo. So this is the newest attraction dito sa Manila guys. It's a coffee shop and they support local coffee. So they serve Sagada coffee. So nakita ko guys sa menu nila. So may mga coffee sila na tig 100 pesos, 120. So ganun yung mga price ng mga coffee nila guys. So ito siya guys. Napakaganda ng lightings guys. And then dito guys sa palibot may park. Kita nyo naman guys ang ganda ng mga halaman. So kung mga plantito at mga plantita guys is mag-i-enjoy talaga dito guys kasi napakaganda ng mga halaman. And then nasa likod lang ito guys ng kapilya ng Katipunan. So this is the newest attraction dito sa Manila, it's Capitol. Sobrang laki ng pinagbago ng Maynila guys. Napakalinis at napakaganda. Kung dati ang Lagos Nilad ay puno ng mga tindahan ng kung ano-ano, ngayon makikita dito ay ang mga obra maestra na gawa ng mga local Pinoy artists. Tara na guys at pasukin natin ang makasaysayang Intramuros. So next stop guys is Manila Cathedral. Isa pa sa sikat na pasyalan ngayon ay ang La Cathedral Cafe na matatagpuan lamang sa likod ng Manila Cathedral. So guys, Pagtulong Castillana, akala nyo guys nag-resort sa kita ng La Castillana. So dito din sa Intramuros meron silang La Castillana. So next up guys is Palacio de Gobernador. So next up guys is San Agustin Church.
Sobrang nag-enjoy talaga ako sa pamamasyal at pag-iikot dito sa loob ng Intramuros. Napakasarap lang sa feeling na pagmasdan ang mga lumang istruktura na bakas ng pananakop sa atin ng mga Kastila. So, few steps away from Intramuros is Rizal Park or Luneta Park. So, napakaganda ng park na to guys kasi very iconic. Ito yung makikita natin sa mga postcard ng Philippines mostly. And you can see guys, yan, sobrang ganda. We've just witnessed the show. Yung kung tawagin nila is light music and water show. So napakaganda guys, and hindi ako makapaniwala na may ganito pala sa Philippines, and it's for free. Hey guys, welcome to Paco Park and Cemetery. So makikita nyo dito sa gilid guys is mga libingan. Ito yung mga libingan ng dating mga Pilipino guys. So dito sila nakahimlay. So kung dati guys itong Paco ay semeteryo, ngayon guys ito ay sikat ng pasyal. So dito yung Osario Infant Site guys, tara sukin natin. So itong area na to guys is ang libingan ng mga baby, mga bata. So makikita niyo guys, maliliit yung mga puso nila. So originally guys, si Jose Rizal ay unang inilibing dito sa Paco Park. But later on, dilipat na lang siya doon sa Luneta Park. So nahanap namin yung libingan ni Margarita Miguel de Corubias guys. Yung libingan or yung sinasabi na nagpapakita daw o nagmumulto dito sa Paco Cemetery. So ito yung na-feature sa Kapuso mo Jessica Soho guys, yung feature ni Ed Calawag. So ito yung libingan nila. So kakatapos na natin ikutin ang mga sikat na pasyalan dito sa Manila guys. So hope nag-enjoy kayo sa travel journey ko dito sa capital city ng Philippines, Manila. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko guys, please do subscribe, comment down below and share. And this is Dex Destination once again, always saying bon voyage, keep safe guys, bye!